Pero anong mga posibleng reason na talagang may challenges tayo as to making this into a law? Ang problema natin, number one, ayaw kasi ng mga big businesses Kasi kabawasan sa kita ng kanilang kumpanya. Yun lang. Second, alam naman natin, meron mga politiko na negosyante rin. O, kung hindi naman sila mga negosyante, pinupondohan ng mga negosyante. Yun. This is the time kung saan dapat ipakita natin ng mga manggagawa yung lakas natin. Sino bang bumoboto sa mga yan? Yung mga manggagawa. Oo. Simplihan lang natin. Hamunin natin lahat ng mga congressman at mga senador na bumoto pabor dito. Kasi pag bumoto sila against, simple lang kahulugan nun. Oh. Ayaw nila na magbigay ng justice sa mga manggagawa sa probinsya. Kami naman pala bumoboto sa inyo. Ito ang gusto namin bilang manggagawa limbawa sa Davao. Ang gusto ko, tumaas ang sahod namin dito, maipantay sa Manila. Kung ikaw congressman, boboto ka ba pabor dito? Kasi kapag bumoto ka against, hindi na kita iboboto pagdating ng susunod na election. Right. So let's make it a political and electoral issue.